Morning guys, dito tayo sa Migayan Norte, sa Cabalawan Norte. Ipapakita natin yung mga tinda nila dito sa mga Mickey na. Ito po 25 pesos po yung Mickey nila. Ito, yung mga Ricardo po niya, no. Dito sa Cabalawan Norte po yun, yes. Morning, ano. May clock po sa kawan. Ayan po, may sticker na tayo dito sa Migayan Norte. Ayan po. Morning. May mga chicharon po nila. Ayan. Dito sa location po ng Cabalawan Norte po. Ayan po, Migayan sa Norte. Morning. Ito sa papunta dito sa sementeryo Cabalawan Norte po. Ayan. Dali nyo po mahanap po dito sa Cabalawan Norte yung Migayan Norte po. Ayan po. Okay. Para matikman nyo po yung tinda nila. Ayan po mga customer. 25 pesos po isang mga. Thank you.